nyo ay si Manong Romy. Manong Romy. Si Manong Romy ang may-ari ng mga duyan dito sa Stanza Beach. Ayan, kaya 25 pesos lang ito. oh, 25 pesos. Isang oras, naku, napakamura. Napakamura, affordable sa mga kababayan natin. Opo. Kaya pag kayo namasyal sa Stanza Beach, mag-arkila na kayo ng duyan. Pa, ang mura-mura lang. 25 pesos lang. 25 lang, isang oras po. 25 pesos lang. Oo, para kayo'y makarelax. Ma, Maraming pa dito, may ATV. ATV nandoon. Oo. Saan pigay ATV dyan? 1,000 pesos per hour. Ay, per hour laman. Aman may unaabot ang gadling gayon mismo? Hindi po. Dito lang talaga? Ano? Kasi may ATV doon eh. Nakita ko may nag-ATV. Iba rin po yun. Ay, iba rin doon. Wow. Tapos may paraglider dito. Yung Saan yan ay? Dito din. Dito. Dito din. Yung sa may ATV. Diyan yung paraglider din. Hindi. Iba naman. Si Sir Aris Mendoza. Saan yun eh? Taga Isabela. Doon na, sa beach pumunta ba? rito. May bahay na sa dyan. Oh, wow. May paraglider. Paraglider. Wow. Gusto ko i-try. 3,800 Per hour? 15 minutes. 15 minutes. Opo. O kasi mahalang paraglider. Madami kang babayaran kasi. Maabot po ng halos kalating milyon. Oo, totoo. Ano? Kaya po. Kasi may boat pa yun eh. Mayroon ding dito, yung kayak. Kayak? Kayak. Nagkakayak din po sila dito. May lagoon pa rin dito. May lagoon. Di niya pason? Opo. Kaya kumpito na dito sa Stanza Beach. Kaya pala may daan dito. May daan yan dyan. Punta dito sa para sa kayak. Sasabihin mo lang, Yung, may paulad kayak, Kwan. Yun ba yun? Yung may mga tao doon, Manong? O mali? Doon sa pero sa ngayon, yung kayak nandyan. Dito po ang may-ari. Ay, siya. Doon Si na eh. Mr. Diaz. Wow, marami palang ano dito, ganap. So, kaya po, gusto nyo mag-relax dito sa Stanza Beach. Available po ang duyan for only 25 pesos. Dapat magtinda na rin kayo ng pagkain. Maraming pagkain po dito. Pagaling mo Sabado-Linggo. Ay, doon lang. Kaya marami nag-relax dito. Wow. Pag halimbawa, long weekend, libo ang tao dito. Oh, Oh, gundo. Gusto ko yung paragliding. Naku, pag-iipunan ko talaga yan. Pero in fairness, mura na yun kung 3, 5, 15 minutes kasi. 15 minutes, 3,800. Ay, 3.8 hindi 3.5. Hindi, 3,800. Bahala na po kayo makikoordinate kay Sir Aris Mendoza. Sir Aris Mendoza. May ipapakita po ako sa inyong video kung may data ako. Kung may data kaya. Ang galing. Ayan yung mag-pre-pre na po. Kasi natapos. Panoorin po ninyo. Ay, wow. Ay, oh, meron kami niyan. Meron ka nito? Oo, meron ako niyan. Nakafollow ako dyan. Ibig sabihin, nandyan, nandito talaga yun. Yes, nandito po madam, nandito. At saka yung aming beach dito, makita po ninyo, napakalinis. Napakalinis. Halos walang cellophane na nakakalat. Halos walang dumi. Oo, Tahimik. kasi mayroon ditong isang pamilya Naglilinis. Opo, naabutan Oo. pa nga po namin. Pati dito sa surroundings namin dito sa Nagpupulot ground. sila kanina eh. Mhm. Agya, babaswing lamanong. Ito man. Ang bulat amumay. Hindi, okay lang, okay lang. Kaya pag gusto ninyo nang mag-relax, ito. Galing ni Manong. Yun di ba? 25 pesos lang to. 25 pesos. Pwede ka na magpahinga habang hinihintay mo yung mga kasama mo. For only 25 pesos. Madam Krisa, dali, lika dito. 25 lang. Oh, pwede ka lang mag-relax. 25 pesos lang. Ililipat-lipat kasi nila to, hindi lang dito sa isang place. Oh.
syempre hindi masyadong masikip. O, di ba?